Hindi po makikita yung ganda nyo. Dito po. Distansya kayo. Kayo ng mandar. Dumistansya kayo. Ako sana nakita. Ay, ganda ni Raichi. Yeah, correct. Continuous walking na. Continuous walking na, ha. Pangalawa. Saan pa yan napunta ito? Resort ka ba, te? Resort ka ba, te? Ang mga po, konsorte. Yun, o. Sige. Ayan, pina ako. Hoy, pina ako. Ano nangyari kay Destiny? Oo nga. Ay, Pans! Hindi natin nakita yung unahan nila. Daming pixel. Ano kayo? Happy Fiesta. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po.